Hindi mo aakalain ngayon na makasaysayan ng mga kalye sa Binondo at Tondo sa Maynila. Halos wala nang natirang gusali mula noong panahong Kastila. Dito sa Kalye Tabora, sa tabi ng Divisoria Mall, may nanganak na dalaga noong taong 1870. Anak siya sa labas, ika nga. Ngunit gumawa ito ng sariling pangalan bilang isa sa pinakadakilang mandirigma sa kanyang panahon. Ano mo ba si Macario Sakay? Narinig mo na yung pangalan Macario Sakay? Macario Sakay. Bayani. Macario Sakay. Alam mo ba pinanganak siya rito? Ay, hindi. Tabora Street? Ikaw, alam mo ba si Macario Sakay? Hindi ko nga po kilala yun. Narinig mo na yung pangalan Macario Sakay? Alam niyo ba pinanganak siya rito? Wala kayong alam kung may Macario Sakay? Alam mo kung sino si Macario Sakay? Ano yun eh? Bayani yun eh. Hindi ko lang alam kung ano natin ko sa mga kasabayan. Para sila Gregorio del Pilar yata kasabayan. Kasabayan nga ni Del Pilar, kasapi ng revolusyon ni Bonifacio. Ngunit sa mahabang panahon ng pangalang Macario Sakay, bago nalimutan, labis munang siniraan. Sa panahon ng mga digmaan, kahit sa kasulukuyan, madalas pagtaguan ng mga bundok ng Tanay sa probinsya ng Rizal. At isa ang kuwebang ito sa naging kandungan ng mga nagtatago. Okay, sige po. Baba po tayo. Dahan-dahan lang po. Maputik. Madulas. Yan. Yan. Dito po sa Kalinawan Cave, marami po tayong mga makikita rito. Meron po kami mga tinatawag dito ng mga optical illusion. Yan ay mukha ng taong naka-side view. Ito naman po ay formation po ng mukha ng bungo ng tao naman. Ito. Yan, meron din po tayo dito mga stalactite, may mga stalagmite, columns, curtains, helictites. Yan, mga natural crystals naman po yan. Okay, dahan. Ayan naman po, kaya lang siya tinawag na grotto dahil yung pong stalagmite na yun na maliit. Para lang pong si Mama Mary. Tapos ito naman po yung aming pet. Ito. Parang kabayo. Apo. T-Rex po yan. Hindi po. Adult na po karamihan dyan. Kasi ang fruit bats dito, maliliit lang po siya. Ano, nagsususo sila? Hindi po. Natutulog? Lang po sila nagyayapusan kasi malamig. Oh, parang nagsisiksikan sila Opo. sa butas eh. Opo. Dahil bihira ang ibang hayop dito, marahil ang mga paniking ito ay naging pantawid gutom ng mga nagtago rito noon. Kaya sa ngayon po, konti na lang ang fruit bats dito sa part na to. Anong lasa niya? Lasa po siyang manok. So, hinahunting. Hinuhuli po. May makakain na. May tila malalaking silid pa. Pwede kayo mag-meeting. Yes, ito sundalong Hapon. Dito? Noong panahon po ng gera. Yes, ito po. Dito? Yes, yan po maluwag na part na yan. Yan po yung ginawa nilang tanggapan. At pag pinaka-opisina, ospital. Okay, ingat po ang ulo, yuko ulit. Buti na lang wala ng tubig. Yan, madulas lang po yung dinadaanan natin. Yan po yung tinatawag na clay soil. Naku, nasira. Yan, ito po yung mga tinatawag na mga soul eater. Yan, soul eater.
Kumakain po yan ng swelas ng sapatos. Yan, kasi nga po madikit siya. Yan po kasi ay... Opo, yan po yung tinatawag na clay soil. Ginagamit po yan sa paggagawa ng mga paso. Mga banga, palayok, yan po yun. Opo. Dumidikit. Opo. Bali, ang Kalinawan Cave po, ginawa nilang daanan patungo sa malalayong lugar. Kagaya nga po ng Montalban, yun nga lang po maglalakbay ng 9 na araw at 9 na gabi. Dito lang po yun sa loob ng tunnel. Noong pong panahon po ng mga Kastila, na hindi pa ito tinitirhan ng mga sundalong Hapon. At, Araw, ginagawa naman Kastila yun. opo, ginagawa po nila yan. Parang Daanan po, opo, daanan. libangan lang. Opo, yan. Kasi kapuso kami. Yan, kapuso, ayan. Yan po yung puso ng Kalinawan. Maraming kwento tungkol sa kuwebang ito. Ang iba, mahirap patunayan ngunit madaling paniwalaan. Katulad ng kwento na maaring kinupkup down ng Kalinawan Cave ang most wanted na kumikilos sa Tanay noong mga unang taon ng panahong Amerikano. Nailathalang nasa Tanay si Sakay, ngunit ang tiyak niyang lokasyon hindi kasama sa mga naiwang dokumento. May personal ring kwento tungkol kay Sakay ang aking cave guide. Ang kanya palang apelyido bago mag-asawa ay Sakay. Sa school pa lang po, alam na po namin na somehow may connection kami kay Macario. Kasi syempre, Sakay yung dala namin apelyido. Ngayon, syempre, inaano kami ng mga kaklase namin na, ay, naku, baka mga tulisan dyan. Yun nga po, pagkakaalam nga po ay tulisan. Pinuntahan ko ang mga magulang, tiyo at tiya ni Chris sa Angono, Rizal. Gandang hapon po. Ay, magandang hapon po. Mother ko po. Severino. Galing na po kayo ng Tanay. Opo. Kausap niyo si Christy. Nanay po ako ni Christy. Kayo ba? Okay. Dito ko nalaman na dahil sa panunukso sa kanila, ang ibang Sakay nagpalit pa ng apelyido. So yung Sakay naging Sakay Bulasi, naging Magsakay. Ano pa yung mga ibang? Mang Sakay. May Mang Sakay pa. Madla. Madlang Sakay. May naalala ba kayo na may nagre-react sa inyong apelyido bilang Sakay? Meron po. Kayo? Parang, oh yan, ano yan? Yung salbayan, ano yan, yung angka ng tulisan, ganun, bandido. Then, ako naman, hindi naman ako magre-react kasi yun naman napabalitaan lang nila. Pero sinasabi ko naman sa kanila, hindi yun totoo. Pinalabas sa pelikula. Alias Sakay, ginampanan nga yung artisan si Mario Montenegro. At yun, napanood ko talaga yun sa pelikula. Black and white pa naman nun. Mga 1964, 65, ganyan. At ano yung katauhan niya doon? Talagang tulisan. Long-haired, nakakabayo. Pero at the same time, para siyang Robin Hood. Yung tumutulong sa mahihirap. Halimbawa, yung mga mayayaman na mga lahing Kastila, talagang nilolooban niya. Nilolooban niya yun para dun sa mga walang makain, sa mahihirap, pero pinamimigay niya. Sa unang pelikula tungkol kay Macario Sakay na ipinalabas noong taong 1939, panahon pa ng mga Amerikano, tumatak sa isip ng maraming Pilipino ang imahe ni Sakay bilang bandido. Ginawa pa ito ng national artist na si Lamberto Avillana. Pumatok sa takilya ang pelikula na sumasang-ayon sa propaganda ng mga mananakop na Amerikano, ang mga naging kalaban ni Sakay ng 8 taon. Napansin ko dito sa trapal na to na nasa poblasyon ng Tanay. May ilang bayaning nandyan sa larawan pero yung isang matagal tumira dito sa Tanay at dito lumaban, wala dyan.
Lumaki sa Tondo si Sakay, dala ang apelyido ng kanyang dalagang ina. Kilala ang distrito noon sa maraming industriya, kaya nakapagtrabaho rito si Sakay bilang sastre, barbero at tagagawa ng kalesa. Dito rin nag-start yung katipunan, no? Sa Kalye Azcárraga, sa Tondo mismo. At tandaan natin na si Macario Sakay ay kaibigan matalik ni Andres Bonifacio. So kung titignan mo din, si Andres Bonifacio, hindi lang siya working class, isa rin ay maituturing natin na isang theater actor. Nagkasama sina Sakay at Andres Bonifacio sa Teatro Porvenir sa Tondo. Ang pag-iikot ng mga artistang aktivista upang magtanghal ay naging pagkakataon para mag-organisa sa iba't ibang lugar nang hindi nahalata ng mga Guardia Sibil. Yung sa Tondo, yung Teatro Porvenir, parang ano yun, form of entertainment. Pero hindi lang siya form of entertainment kasi nagpe-perform sila doon ng mga kwento na mapangmulat ng kaisipan. So halimbawa, yung paborito ni Sakay at ni Bonifacio at ni Aurelio Tolentino ay yung kwento na tinatawag nating Bernardo Carpio. So yung kwento ni Bernardo Carpio ay isang tao na nagliligtas sa mga inaapi, pero ang nangyari sa kanya, kinulong siya ng mga masasamang loob sa bundok sa Montalban, kung saan na ngayon yung Pamitinan Cave, no? Isa si Sakay sa mga unang sumali ng katipunan, ang kilusang pinamunuan ni Bonifacio upang ipaglaban ang kalayaan mula sa Espanya. Marahil nakatulong kina Bonifacio at Sakay ang karanasan nila sa teatro sa pinakamahalagang papel na ginampanan nila bilang mga tunay na pinuno. Nung nakita ko tong mataas na bahagi ng kuweba, naalala ko yung entablado sa kabataan ni Macario Sakay, kung kailan ay naging artista siya sa mga komedya at mga dramang nagaganap noon sa Tondo. Maaring tumayo rito si Macario Sakay at nagtalumpati. At hinikayat niya yung mga kasama niya nakaupo dyan sa baba na ipagpatuloy ang laban ng katipunan. Ilang taon nang patay si Bonifacio noong nagkampo rito si Sakay. Natalo na rin ang mga Kastila. Ngunit may bago ng mananakop. Habang ang mga dating revolusyonaryo ay abala na sa pakikisama sa mga Amerikano, may isang hindi sumuko. Ngayon, ang tingin ngayon ng mga Amerikano dito ay pagiging tulisan nito. At in-exaggerate pa nila. Nang re-rape daw si Sakay at yung mga kasama niya, sinusunog daw nila yung bahay ng mga tao. Minsan, susunugin ng mga Amerikano yung mga bahay, ibibintang kay Sakay. Sa halip na tuluyang matalo ng mga Pilipino, ibinenta ng Espanya ang Pilipinas sa Amerika sa halagang $20 milyong sa Treaty of Paris noong taong 1898. Sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga Amerikano at ng unang Republika ng Pilipinas na pinamunuan ni Emilio Aguinaldo. Nahuli si Aguinaldo makalipas ang 2 taon at sumumpa siyang maging kaalyado ng Estados Unidos. Ang mga revolusyonaryong hindi sumuko, itinuring ng mga bandido o tulisan ng mga Amerikano at papatawan ng parusang kamatayan sa ilalim ng batas. That's right. That's right. Yun din ang point niya, di ba? Yeah. Si Macario Sakay hindi lang itinuloy ang laban. Nagtayo pa ng bagong pamahalaan na alinsunod sa mga adhikain ng Katipunan, ang Republika ng Katagalugan. Si Sakay ang naging pangulo nito. Yung isang puna doon sa mga unang revolusyonaryo, no, na ang gusto nga lang nila regime change, pero yung mas malawak na pagbabago sa lipunan, parang hindi nila masyadong hinahangad. Naiba ba si Sakay sa kanila doon sa pananaw na yon? Ang kanyang emphasis
ay yung para bang, again, the original Katipunan spirit. Yung emphasis niya was egalitarianism, yung pantay-pantay tayo lahat. Dapat tayo ay makipagkapwa-tao, yung ganon. So, para bang bumalik siya sa original spirit na sa kalain niya at kalain ng mga maraming mga Katipunero noon, para bang nasira na corrupt ng Malolos Republic. Yun ang problema. So, siya ba'y halimbawa, pabor siya sa redistribution ng yaman o ng lupa? May mga ganun bang pananaw yung katulad niya? I don't know if he went that far. Pero I think that mas mukhang makademokrasya siya. 4 na taong itinaguyod ni Sakay ang kanyang Republika ng Katagalugan na sa katunayan ay isang kilusang gerilya na may mga kasapi sa Maynila, Mangbanahaw, Laguna, Batangas, Bulacan, Cavite, at ang kasulukuyang Rizal na nooy probinsya ng Morong. May katangian sina Sakay at kanyang mga kasamahan na tumatak sa kasaysayan. Ang sabi niya, hanggat hindi lumalaya ang bayan, hindi ako magpapagupit. Ang nangyari dyan, no, ay hinahabol na sila ng mga Amerikano. Minsan, napag-isipan nila na doon sa sa tabing ilog, magpahinga. At habang sila ay nagpapahinga, si Macario Sakay ay nagpagupit ng buhok. Habang ginugupitan siya ng buhok, lumusob ngayon yung mga Amerikano. Gulat sila ngayon at muntik na silang mahuli dyan. Pero nakatakbo sila at nakalaban. Hindi sila naaresto. Pero sabi ni Macario Sakay, mukhang naisip niya, mukhang itong pagpapagupit ko, ito ang naging dahilan kung bakit tayo nahuli. Ibig sabihin, ako ay lalaban, mahaba ang buhok. At yung tagal ng labanan, tagal ng taon ng labanan, ay singhaba ng aking buhok. Oh, astig yun. Ginaya na siya ng ibang kasama niya. Kinampanya ni Sakay ang kalayaan sa mga liblib na bayan ng Timog Katagalugan. Dumami ang kanyang taga-suporta at sunod-sunod ang tagumpay ng mga gerilya ni Sakay sa labanan. Kaya ang mga Amerikano nagdeklara ng batas militar sa teritoryo ni Sakay at binuhusan ito ng puwersa. Binantaan ng Amerika ang mga Pilipino na hindi makakabuo ng sariling pamahalaan hanggat hindi sumusuko si Sakay. Kalaunan, sa tulong ng ilustradong politiko na si Dominador Gomez, nakumbinsi niya si Sakay na bumaba sa bundok upang makausap ng mga Amerikano. Binigyan siya ng safe conduct pass para malaya makapasok na Maynila. Ang problema naman, no, pinagpugayan siya ng mga tao. Winelcome siya ng mga tao. Siya bilang bayani ng bayan. Habang binibigyan siya ng welcome party, abay bigla na lang siyang dinukot, no? Bigla siyang hinuli. At yun na nga, inaresto siya. Hindi pala i-honor yung pangako na yun, na siya ay ipapalayain. At biglang isinakdal sila sa mga kasong bandolerismo. Rape, arson, no? Lahat ng kawalangyaan na ibinintang sa kanila. Na ito'y i-deny nila, no? Dinala si Sakay at ang isa sa kanyang general na si Lucio de Vega sa Old Bilibid Prison na ngayoy Manila City Jail. Matapos noon ay pinalakad na sila sa si Lucio de Vega at si Macario Sakay. Pinalakad sila sa doon sa gallows, no? Yung gallows noon, yung bitay, yung may noose, babagsak yung kinatatayuan mo, mahihila yung iyong spine at agad kang mamamatay. Yun na yung nangyari kay Macario Sakay at kay Lucio de Vega. Yung mga huling salita nila, si Macario Sakay, ang huling salita niya daw ay, "Adios, Pilipinas." Ang mga revolusyonaryo at makabayang Pilipino ay binitay bilang tulisan. Isang lamat na lalong idiniin sa mga pelikula. Isang lamat na patuloy na tumutulugsa sa mga sumunod na henerasyon ng Sakay.
Halos 100 taong kontrabida ang turing kay Macario Sakay. Hindi kinikilala ng publiko bilang bayaning lumaban para sa kalayaan. Presidente ng mga tulisan! Ngunit simula ng dekada 90, nag-iba na sa wakas ang ihip ng hangin. Simula sa pelikula ni Raymond Red na Sakay, na ipinalabas noong taong 1973. Ngayon, makikita natin na yung kasaysayan ay may paraan ng pagtutuwid sa kanyang sarili. So, makikita mo dyan na kahit na tawagin ka pang masamang tao, pagdating ng panahon, babasahin yung mga record ng buhay natin at makikita ng mga tao kung anong klaseng buhay ang ating isinabuhay, anong klaseng mga paninindigan ng ating mga ipinaglaban, no? Ang dating Camp Eldrin sa Los Baños, Laguna, ginawa ng Camp Macario Sakay, isang pagkilala na siya'y mandirigma at general ng revolusyon. Dahil dala niya ang diwa ni Bonifacio hanggang huli, binansagan siyang huling katipunero. Pinagmamalaki na ngayon ng pamilya Sakay ang kanilang pangalan. Kesa naman, hindi kaya lumaban eh. Sa kanila ako napaisip na tila may umuulit sa kasaysayan. Panahon na yon, sa intention ng China, siguro, meron dapat na lumitaw na tanong mo na dapat ba magkaroon ng isang Macario Sakay sa panahon ngayon. Sa tingin ko po, dapat eh. Bakit? Kasi po, yung ibinigay sa atin, nakalaya na tayo sa Kastila, nakalaya na tayo sa Amerikano, ibinigay na ating sovereignty. Siguro yun po yung ating ipaglaban, kaya lang naghahanap tayo ng isang Macario Sakay na mamumuno para ito ipaglaban. Pero hindi lang isang sakay, siguro libo-libong sakay. Dito sa Tondo kung saan nagsimula ang lahat, kung saan binuo ang katipunan, kung saan namulat sina Bonifacio, Emilio Jacinto at marami pang iba, meron na mabagsik na muka ang kalayaan. Siyempre, itong mga kamag-anak ni Sakay, siyempre, ina-idealize yung kanilang ninuno, no? Sabi niya, ngayon, ang kalaban natin, China, pero parang ang dali naman natin tumiklop. Ito nga, Amerikano, nandito na sa Maynila, nandito na, kumbaga, nasakop na nila yung Pilipinas, si Sakay, lumalaban pa rin. Anong reaction mo sa ganong klaseng pananaw? Habang nasa laban ka, ibig sabihin, ang importante doon, it's not whether you win or lose. Ang importante doon is nagsasama-sama kayo. At sa pagsasamang yon, bumubuklod kayo ng pagsasama, di ba? Ng komunidad. Yung pagsusuko, para bang sinasabi mo, kanya-kanya na lang, na wala na tayong pakialaman, na hindi na bali kung, abusuhin tayo o ganon, parang wala na ng pakialaman. Yun talagang mahirap, yun talagang masaklap, ang masakit. Dumaraan ang bawat henerasyon sa matinding pagsubok. At nasa bawat isa sa henerasyong yun kung paano tutugon. May tumitiklop, may tumutulong pa sa kalaban. Ngunit meron rin nagtatanggol at lumalaban hanggang kamatayan. Nagkakasala ka sa bayan. Kasaysayan na ang magsasabi kung sino sa atin ang tulisan. O kung ang tulisan pala ang siyang bayani. Mula sa Tondo, Maynila, ako si Howie Severino at ito ang Eyewitness.